Dilek! I got a call from a guest. Mahina yung signal dun sa table namin. So I had to look for a better reception. Nakita ko na lang na bumagsak yung chandelier. Nakita mo bumagsak yung chandelier? Wala naman pong nangyaring masama sa akin, di ba? Okay na po yun. Papa-imbestiga pa rin ako. Hindi ako matatahimik hanggat di ako nakakasiguro na aksidente yung nangyari. Salamat ulit sa paghatid, ha? Wala po yun. Akin na yung bag mo, anak. Good night. Dahil po. Lilet. Okay ka lang ba talaga? Sorry Sobra lang talaga ako nag-alala sa'yo kanina. Halos saluin mo na nga lahat ng bubog para sa akin. Kaya mo, tutulong na rin ako sa investigasyon kay Mr. Engano. Adadagdagan na naman yung utang na loob ko sa'yo. Hindi ko na alam kung paano ako makakabayad. Don't even think about it, okay? Wala yun. Thank you, Kurta. Dami mo nang natutulungan dun sa podcast mo. Pero mas tambak yung sa akin. Yun nga lang. Hindi ko alam kung paano mamamonetize yung tulong mo sa akin. Alam mo, madali lang yan. Ngiti mo lang ang katapatan. Promise. Pero, seryoso, Kurta. Thank you. Totoo lang, tapang-tapang ko pagdating sa korte. Pero, kanina, natakot talaga ako eh. Kailan lang ako nakalabas sa kulungan? Kailan ko lang nakasama ulit yung pamilya ko, tapos mawawala na lang ako ng ganun-ganun na lang? Nasaan naman yung hustisya dun? Marami pang nangangailangan ng tulong mo, Attorney Lilet Matias. No saying goodbye anytime soon, okay? Salamat talaga. Pero seryoso, nahihinayan talaga ako sa chandelier eh. Mukhang mamahalin eh. Pagbiro ka pa talaga ng ganyan Oh, ayan Sabi mo kanina, hindi mo monetize yung tulong ko sa'yo. Monetize na eh. Sobra-sobra pa nga eh. Bakit? Ngumiti ka na eh. That's priceless. Thank you. You're welcome. Attorney, ano po ba pwede kong gawin? Kasi nakakulong po ngayon yung anak kong si Jojo sa kasong di naman po niya ginawa. Ano ba ho itong kaso na anak ninyo? Hazing po. Minor de edad ba ang anak ninyo? 19 na po siya eh. Student activist po siya. May ikot na po ako na yun po ang dahilan kung bakit bigla po siyang inakusahan na kasali po to sa hazing. Ano ba ho ang nature ng pakakadampot sa anak ninyo? Saan po siyang dinampot ng mga polis. May isa pa nga po doon, binatukan siya eh. Ano ba ginagawa nyo? Di ba dapat kayo mismo alam yung trabaho nyo, di ba? Sumasagot ka pa! Sumasagot ka pa! Bakit ko sinasaktan ang anak ko? Mali yan ah! Ikaw yung tama! Hoy! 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 Sinasaktan niyo yung bata! Awang-awa nga po ako nun sa anak ko. Alam nyo, huwag kayong mag-alala. Kung mapatunayan at kasala mga pulis, mananagot sila sa batas. Hindi po frat member ang anak ko. Wala nga po silang nakuhang ebidensya para sabihin sangkot talaga siya dun sa hazing eh. Alam mo, napaka-questionable sa pagkakahuli ng anak mo si Jojo. Bukod sa mga kasong kriminal ay pwedeng patawan ng mga administrative cases ang mga pulis. Ito'y under sa Internal Affairs Service ng Police, ang tinatawag na IAS ng PNP.
At bukod dito, merong Commission of Human Rights na pwede nating idulog ang kaso ng anak mo. Opo, sige po, attorney. Gagawin ko po ang lahat para makalaya po agad ang anak ko. Salamat po. 1 taon na lang po matatapos na siya ng college eh. At hindi po ako makakapayag na hindi po yun matutuloy dahil lang pinaglaruan po siya ng mga polis na yun. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin sa kaso nito. Salamat po, attorney. Salamat po. Anak, anong ginagawa mo dito? Hindi ka dapat nandito. We're just here to make sure the investigation is going well. Dad, nakalimutan mo na ba na magiging lawyer na din ako? I needed to go through things like this. It's practically hands-on training for me. Oo nga naman, Mr. Engano. I have no doubt she'll make an excellent lawyer. Thanks, Attorney Kurt. Ramir, kausapin ka raw ng mga polis. Excuse me. Manda kayo mamaya sa akin, Vivian. Oh, bakit damay ako? Baka dapat si Kurt ang sisihin, ma'am, dahil kung hindi siya nakialam, siguradong kay Lilet bumagsak yung chandelier. Basta, magkita tayo mamaya, hintayin niyo ako. Opo, ma'am. Hindi pwedeng wala dun sa Paco. Kailangan nandun siya. Kailangan ko pa kasing sumama kay Ramir dito sa venue para alam ko kung ano nangyayari sa investigation. I need to make sure that they don't suspect that it was intentional. Basta kailangan malinis ang lahat. Opo. Malinis? Anong kailangan malinis, Mom? Trixie, how long have you been standing there? Oh, I just got here. So, what was it you said about needing everything to look clean? Oh, the venue. Kailangan malinis ang venue para kay Miss Wave. You know my friend Miss Wave? Nakita niya kasi itong party. So nagustuhan niya and she wants to organize one pagdating ng husband niya galing Europe. Miss Wave? Pero diba hindi naman siya nakarating nung taste testing natin? And I don't recall any Miss Wave at the party last night. So, paano niya nakita yung venue and nagustuhan pa niya? I recorded a video for her. And she saw it and she liked the place. At saka meron na namang sariling website yung venue. Hindi ba hanap na tayo ng daddy mo doon? Halika na, bumalik na tayo. Let's go. Okay. Let's go. Totoo ba yung sinasabi mo, Emo? Na may nakita kang waiter na may kahina-hinalang kilos doon sa party? Oo, ate. Nakita ko talaga na hindi gamit sa catering yung yung nilalagay nila doon sa lalagyan ng pagkain. Kaso, nung hinabol namin yung waiter, wala naman kami nakitang ganun. Kung totoo yun, hindi kaya tao ni Patricia yun? Binayaran niya para saktan si Lilet. Ina, ayan na naman po tayo eh. Wala pong kinalaman si Tita Patricia dun sa nangyari. Mabait na nga po yung tao sa akin. Posible din naman na maskara lang yung kabaitan na pinapakita niya sa'yo para makuha yung loob mo. Di ba anak? Siya lang naman yung galit na galit dati sa'yo. Wala pong kasalanan si Tita Patricia. Sure po ako kasi tumulong pa nga siya mag-organize ng party. Yun na nga eh. Siya yung nag-organize ng party. Kaya kayang-kaya niyang magmanipula para magkaroon ng aksidente at ikaw maging biktima. Inang wala tayong basihan. Ewan ko ba, Lilet? Kahit sabihin mo na mabait na ngayon si Patricia, hindi ko pa rin talaga magawang magtiwala sa kanya. Ay nako, sana nga aksidente talaga yung nangyari. Dahil kung hindi ko lang ihuhulog sa kanya yung chandelier na yun.
siya mismo ihuhulog ko sa bangin. Ay, naku, te, sabay sila bumulusong dun sa bangin ng Tama. Grabe si Tina. Tubig. Palabarn. Basta, naniniwala pa rin po ako na walang kasalanan si Tita Patricia. Pwedeng masaktan din si Trixie tsaka si tatay dun sa nangyaring aksidente. Gugustuhin ba naman niya yun? Kung meron man po akong pagdududahan, baka si Attorney Alon pa yun. Pero syempre, ayoko naman pong isipin yun. Sana nga, aksidente lang talaga yung nangyari. Ano ba yan? Simpleng trabaho, hindi pa magawa na maayos! Sinigurado ko naman kay Lilet babagsak yung chandelier eh. Ipahamak lang kasi talaga yung Kurt na yan, mami. Palos pa kayong dalawa? Umalis nga kayo sa harapan ko! Kakairita, alis! Ikaw ang may problema, Patricia. Masyado kang padalos-dalos. Ginipit mo pa ako sa utang ko sa'yo, kaya wala akong choice kundi sumama dyan sa kalokohan mong plano. Ah, I'm the bad guy now. Kung naging successful, ikaw rin naman yung nag-benefit doon, di ba? Sinasabi ko lang, gumagawa-gawa ka ng plano na hindi mo naman pinag-iisipan ng mabuti. Kaya pag ito sumabog, huwag mong expect na hayaan kong hatakin mo ang pababa, Patricia. Ah, ganon. Hindi mo magugustuhin ang gagawin ko sa'yo. Alam mo, palibhasa, wala kang kahirap-hirap eh. Nakaupo ka lang doon sa party. Pero ano nangyari? Binigyan mo naman ako ng napakalaking problema ngayon. Kaya pag ito sumabog, huwag kang mag-expect na hayaan kong hatakin mo ako pababa. Hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo, Patricia. Sa tingin mo, hahayaan kong bumagsak akong mag-isa? Attorney, Hindi mo pa alam kung anong kaya kong gawin sa'yo! Tama na po yan. Ma'am. Basta tatandaan mo, Patricia, hindi na dapat maulit to. Mas lalong hindi nila dapat tayo mahuli. Kasi kapag nasira ang reputasyon at pangalan ko dahil sa'yo, Hindi rin ako papayag na mabuking ako. Kaya hindi mo na ako magpaplano laban kay Lynette. We need to lie low. And that means, wala mo ng contact sa isa't isa. Hello? Yes, hon? May resulta ng investigation, Patricia. Ganun po ba, Tay? Sige po, ako na lang po magsasabi sa kanila. Nak, ano sabi ng tatay mo? Nahuli na raw ba yung may kagawa na pagbaksak ng chandelier? Ala, akong lagot sa tatay mo yun, sigurado. Naku, May, lalo sa akin. Bestie, sino daw yung salarin? Lumabas na daw po yung resulta ng investigation. Aksidente daw po talaga yung nangyari. Uwe, talaga ba? Hindi daw po masyado nasikipan yung bolts na nagsisecure dun sa pulley mechanism. Kaya nahulog yung chandelier. Kapabayaan daw po ng mga nag-ayos sa venue. Humingi na rin naman daw po ng sorry yung nag-install ng chandelier. Pero dapat makakasuhan pa rin yung mga yan. Paano kung maulit yan sa iba? Oo nga, bestie. Muntik ka na mapahamak ko. Ayun na nga po Pero nagmamakaawa daw po yung tao na patawarin siya. Parang gusto ko na lang pong palampasin. Kasi wala naman pong nangyaring masama sa akin Kawawa naman po yung tao kung makakasuhan siya, hindi naman talaga niya sinasadya. Lilet,
alam ko naman talaga na maawain ka. Kaya, hindi na ako magugulat sa desisyon mo. Pero sana, masiguro talaga nila na hindi na mauulit yun sa iba. Nakausap na rin naman daw po ni tatay tsaka ni Kurt. Hayaan na lang po natin. Total, magpapasko na din naman po eh. Sigurado po ako na may pamilya yung taong yun. Ayoko naman po maging malungkot yung Pasko nila dahil sa nangyaring aksidente. I know it was an accident. Should I press charges dun sa event worker? Actually, we could pursue charges, hindi lang sa worker, kundi pati sa venue at event organizers. Negligence like this should have consequences. Yun din ang sinabi ko kay Lilith. But she's determined to let this go. Besides, hindi naman sinasadya ng tao at wala namang masamang nangyari kay Lilith. That's so, Ate Lilith. Pero kung may nangyaring masama sa kanya, hindi natin dapat palampasin yun. Believe me, I also want to hold that person accountable. But who am I to demand that? Kung si Lilith nga, bless her heart, wants to forgive. And I'm actually guilty too. Hindi ko man lang na-double-check yung arrangements ng venue. And for that, I'm really sorry, Ramir. Oh, Patricia, come on, you don't have to apologize. In fact, ako ang dapat mag-sorry sa'yo kung minasabi ako hindi maganda ng party. I was just worried about Lilith. I'll leave it to you if you want to move forward with the case. Just let me know. Anyway, mauna na ako sa inyo. Sandali, sabay na tayo, Evan. Gusto ko dumaan sa mga matches to personally apologize to Lilith and her family. Okay, let me bring you out. Ingat, Dad. Well, give my regards to them, hon. Yeah. Evan, ingat! Bye! Oh my God, finally! The chandelier case is already over. Buti na lang talaga wala ako doon. Hindi ko nakita nung bumagsak yun. I got a call from a guest. Nawawala. She needed directions. Mahina yung signal dun sa table namin. So I had to look for a better reception. Tapos, nakita ko na lang na bumagsak yung chandelier. Nakita mo bumagsak yung chandelier? How did you see it? Kasi malapit ako dun sa nangyari, yung aksidente. Mom, you said you didn't see what happened. Yes. Kasi hindi ko naman talaga nakita eh. But you told the police na nakita mo nung bumagsak yung chandelier, remember? Did I really say that to the police? Yes, Mom. Sabi mo pa nga, naghahanap ka ng better reception nung makita mo na bumagsak yung chandelier. Oh, really? Probably nasabi ko lang yun sa mga police kasi nagpapanik na ako dahil nagkakagulo na yung mga tao doon. Kahit na hindi ko naman talaga nakita yung nangyari. Well, okay. I believe what you're saying now. Hindi na nga kita dapat tinatanong kung ano yung totoo kasi alam ko naman. What do you mean, Trixie? Alam ko na hindi mo nakita yung nangyari, Mom. Dahil nakita mong umalis ako ng table natin. Nakita ko kung nasan ka nun. What are you saying? Mom, hindi mo talaga makikita kung ano yung nangyari kay Ate Lilith because you were so busy talking to someone. Talking to whom? Attorney Alon. Magkasama kayo ni Attorney Alon nung nangyari yung accident na yun. Hi, babe! Hey, babe. Nakausap ko na pala yung mga wedding coordinators natin. At sinabi ko na gusto ko konti lang yung mga guests. Yeah, that's fine with me too. Gusto ko sana na yung mga close ko lang
or some folks here in Keystone, at sina ate. Okay. Babe, what's wrong? Is there anything more? Wala. Hindi ko lang kasi makalimutan yung aksidente. Yung nangyari kay ate. Babe, kalimutan mo na yun. Okay? Nakausap ko mga Inganos about the investigation and sabi nila the whole thing was an accident. Thank you, babe. Siguro natatakot lang ako nun kasi you weren't with me that time. Nga pala, babe. Naalala ko lang. Before the accident, I was looking for you. Wala ka sa table natin eh. Saan ka pala nagpunta nun? Oh, that. Actually, pabalik na ako ng table and then he came from the restroom and suddenly bumped into me. Bakit kanya nilapitan? Because he was going to ask me about the venue. The venue for his wedding with Era. Mag-uusap talaga kayo doon habang nagsasalita si Ate Lilet sa stage, Mom? Yan din naman yung ginawa mo, di ba? When Lilet was about to go up on stage, pumunta ka rin naman ng restroom. Ano ba to, Trixie, ha? Why are you interrogating me like I'm a suspect? Pinagdududahan mo ba ako? Of course not. Bakit naman kita pagdududahan, di ba? I mean, is there any reason to? Exactly. Pero ganyan ka rin naman nung nandun tayo sa mga pulis, eh. So, you know, instead of acting this way, you should just focus on your studies instead of creating drama. Oh, Era, babe. I had no idea I had to file a formal request just to go to the restroom. Maybe I should bring a signed affidavit with me next time. Sorry naman, babe. I didn't mean to sound controlling. Oh, I know you didn't. It's just really cute how invested you are with my every little move. Thank you, babe, ha? At gusto ko lang din magpasalamat sa'yo kasi pumayag ka na ipagpaliban muna natin yung new firm. Alam ko na malaking bagay yun sa'yo. But this wedding, it means everything to me. You know I'd give up an empire for you, right, babe? Anything and everything to make you happy. You know what they say about true love, right? You sacrifice the big for the bigger. I am just so lucky to have you, babe. Mm-hmm. At pangako ko sa'yo, wala na akong iba pang iisipin kundi ikaw at yung kasal natin. No distractions, okay? I'm just gonna finish a few loose ends first. You better. Gotta take this. Okay. Hello, Mr. Arsenal.
Pinapaalala ko lang ang utang na dapat mong bayaran na Alon. Huwag mo na sanang hintayin na maubusan ako ng pasensya. Alam mong masama akong magalit. Balita ko, mahirap daw kalaban yung Arsenal na yon. Mukhang mali yata ako na kinalaban ko si Patricia. Kung sa ngayon, siya pa rin ang pag-asa ko. Hello, Patricia. Wala akong pakialam. Malaman ng iba. Koneksyon nating dalawa. Attorney Alon? Ano po bang nangyari? Nagsimula daw po kasi yun sa PE class nila, Dina. Walang multo dito. Hindi totoo yung sabi-sabi ng iba. Sabi ng ibang students, may sinabi ang pangaraw dito eh. Ano pong nangyari pagkatapos nun?